Hello, Gunpla peeps! Let us review the Star 0089 Hot MS-18E Camphor. Tara, let's! Yon! So, I got this kit sa Shopee, sa store na bestfuture.ph. So, ngayon mga nasa halagang 400 na lang to. Pero sa original, syempre, alam naman natin pag Bandai, nasa 1,000. Pero itong kit na ito, yung original niya ay nilabas noong 2008. Kaya mamaya makikita natin yung age ng kanyang technology na ginamit dito. Pero bago yun, kaya na nakagawin natin mga Gunpla peeps, ito ay from a 6-episode OVA series entitled Mobile Suit Gundam 0080 War in the Pocket. So again, konting istorya lang. So December ng UC 0079, natuklasan ng Zeon na may ginagawang Gundam sa neutral colony na Side 6. So syempre, dahil nabulilyaso sila dahil doon sa RX-78, ayaw nilang makapag-develop ang Federation ng Gundam ulit. So nung nalaman nila yan, nagpadala sila o nagsagawa ng covert operation para masira yung Gundam. Una nilang ginamit para masira yun is tong Camphor nga. Alam naman natin yung nangyari, natalo ng Gundam Alex yung Camphor. Pero in fairness naman, lakas talaga tong Camphor kasi maliban sa nasira niya yung Chobham armor, nagkaroon naman siya ng considerable damage. Pero again, natalo pa rin siya ng Gatling gun nung Alex. Pilot ito yung si Mikhail Kaminsky mula sa Cyclops team. Sila yung sinend ng Zeon para destroy yung Gundam Alex. Balik tayo doon sa pinaka-kit. Unahin natin yung aesthetic, yung overall aesthetic niya, yung plastic quality, tsaka yung building process. So yung plastic quality niya, parang Bandai. Wala siyang molding excess, wala rin siyang bumps, wala siyang humps, wala siyang lubog. Normal lang. Pag nagbubuo ka ng Bandai, same lang. Yun ay sa surface quality. Maganda yung mold na ginamit. Pagdating sa anime accuracy, on par talaga siya sa Bandai. Nga lang, medyo mas dark yung nasa anime. Ang daming thrusters pala nito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 thrusters. Ewan ko kung thrusters din itong mga yellow na to. Color accuracy naman, wala siya halos, meron lang ilang mga parts kung saan kailangan mong i-paint tulad dito, yung mga yellow parts na yan. Ayan, may ilang sticker. Yung sticker niya ay konti lang din. Itong puti, ito para sa mono eye. May 3 butil dyan. Ito ay tinanggal ko para sa horn. Tapos ito ay para sa spike dito sa left shoulder armor. So overall, surface detail, aesthetic ay on par sa Bandai ng konti. Panalo. Sulit siya sa price. Maliban doon sa pinakita kong stickers, meron din siyang marking sticker para doon sa insignia ng Zeon. At meron din siyang water slide decals. Galing Lagi na silang may water slide. Pagdating naman sa visible knob marks, maglilinis ka rin talaga, syempre. Pero, hindi na masyadong halata yung iba. Meron ako dito na hindi nalinis masyado. So, dyan. Yung knob marks dyan. Maganda yung gate placing. Kaya, hindi ganun ka talamak yung knob marks. Ngayon, doon sa building process tayo. Ano ang mga nagpahirap? Ito. So, hindi ko siya mailapat. Kaya, hindi ko mailagay yung sticker dito. Same lang dito, nagawan ko lang ng paraan. Next, masikip yung joint dito sa elbow dito, dahan-dahan. Kaya hindi ko masyadong ginagalaw kasi baka mabali, pero dito okay naman. Sapat lang yung tightness. Kunti lang yung seam line niya, as is lang naman yung katulad sa Bandai rin naman. Tapos yung hip sa loob ng skirt na to, ayan, meron pa rin siyang gap, hindi ko maidiin ng todo, pero sakto lang. Compare lang dito kasi yung nasa loob na hip ay snug fit siya, pero ito hindi masyado. Yung joint dito sa ankle, napakaluwag niya. Actually, nilagyan ko na siya ng matte top coat para sumikip. Yung placement pala nung polycap, medyo maluwag talaga. Kahit na kaya umuuga siya. Pero yung pagkakalagay na naman niya sa ball joint, maluwag din. Nilagyan ko lang ng top coat.
pwede na. Hindi naman siya ganun ka, no? Pero nung walang top coat siya, mauga talaga. Gumawa ko ng ilang modification. So, ginamit ko na agad yung ating metallic marker. Electroplated, sabi nga nila, mula sa Steady. And binawasan ko ng konti yung base dun sa leeg. Makikita nyo dun sa aking live build sa Facebook page natin, Young at Soul. Makikita mo dun yung live build kung paano ko ginawa yun para mas may movement yung leeg. Wala na akong masyadong complaints. Lahat ng nung build process niya, smooth naman. Hindi ako nahirapan. Normal lang na bootleg problems. Medyo may part na masikip. Tulad ng pagkakabit nung part sa loob ng ulo nito, medyo masikip. And ito nga, yung shoulder armor niya. And ito masikip. Pati yung sa pagbibuild ko ng mga weapons, ayan, beam saber, itong mines, itong bazooka, etc. Okay naman lahat. Articulation naman tayo. So, simulan natin sa ulo. Ayan na yung magagawa niya. And 360 kaya. Yes, can. Then dito tayo sa balikat. Meron siyang hinge dito via polycap. Hinge din dito. Tapos itong armor ay naka ball joint via polycap ulit. Siguro hindi pumasok kasi dito. Okay, ngayon ko lang nakita. Hindi nakasuksok na maigi yung polycap. Tingnan natin mamaya. Ayan, so yung kanyang abutin. Move na natin konti yung shoulder armor niya. Ayan. Tapos ayan. More than 90 degrees. Sapat na sa akin yan. Ito, via polycap joint. Next ay yung kanyang hip. Ang hip natin ay ball joint para sa mga classic na mga kit. Yan ang kaya niyang gawin. Since yung kanyang skirting ay nakadikit na sa kanyang hip. Yan. Pero may isang problema. Yung side skirt, yung booster dito sa side skirt ay makakasagabal sa kanyang knee bend. Ayan ang knee bend niya. Kita nyo na. Split. Ayan. Ganyan lang kayo ng abutin. Very limited lang to. The usual. Yung kamay, ball joint yan. So yun lang. Very limited lang. Pero ang totoo, sapat sa akin yung posing niya. Kung ano man yung nagawa niyang posing sa anime, magagawa na natin. Ayan. Magkailan tayo. Magaway sa ganang pose. Ayan na kayo. Nasa angle na lang ng ng photography mo eh. Tsaka tight yung joints niya, sapat na para igalaw at makatayo ng sturdy. Mayroon. Kita? Accessories niya, ayun nasa harapan yun guys. Ang tawag nila dito giant bazooka, pero lahat naman hindi mawawala yung beam saber. Ayan, suksok lang natin dyan. Simple. Next yung kanyang ZUX 197 Jagdgewehr. Hindi ko mabasa masyado. German eh. So 192mm shotgun. Nasaan yun? Ito yun. Ayun. So convertible to sa hawakan na ganito. Ayun. Dalawaan siya. Convert niya. Pwedeng ganyan. So, ay, mali. Yan. So, meron din siyang accessory dito na clamp para mailagay sa likod. Na parang ganyan. Just like so. Pinipindot ko dito para mag-focus. Dito nga pala sa phone. Ayan. And then, yung Stormfaust. Stormfaust. S-T-U-R-M-F-A-U-S-T. Stormfaust. Ano yun? Ito lang. Drumstick. So, ito ay missile na madali niyang magamit kasi nakadikit ito sa kanyang binte o tuhod. So, madali niya mag-grab para ibato sa kalaban. Something like that. Ano pa? So, meron siyang option hands sa kaliwa. Meron siyang widespread na kamay. Widespread na. Tigisang weapon holding hand sa may trigger finger. Ayun. And then, dalawang
common na holding hands. Ayan. And yung pinaka gusto kong weapon niya ay yung chain mine. Nakita naman natin sa anime, mga nakapanood na nito. Kinuha niya to sa isang truck, tapos sinagis niya kay NT1 Alex, tapos bumalot na ganyan, tapos boom! Natanggal yung kanyang Chobham armor. Doon, huling nasilayan ang camper. So yan, so made from wire, kasama na to para buuin. Ayan. So yun yung kanyang accessories. Pakita ko ba kung paano ikabit? Siyempre. So, yan ang makita. Ayan, nakita nyo na to. Paano ko kinabit. Yung ang bazooka. So, meron siyang dalawang clamp adapters. Saksak lang natin ganyan. Then, paano ba? Ayan. So, yung may slot siya para doon sa may slot ng maayos. Ayan. May groove para may slot ng maayos yung ating bazooka. And then, yung kanyang Storm Faust, ang arte. Ayan. Yung kanyang mga beam rifle, shotgun I mean. So, normal lang yan na paglalagay sa kamay. Sandwich style lang. So, yan. Ngayon, ano ang ating verdict para sa Star 089 Hot MS-18E Camper? Para sa akin, kasama to sa mga best collection ko. Recommended? Recommended ko. Para sa beginner. Kadalasan kasi pagka beginner, di mo may recommend yung mga gantong mga bootleg Pero kahit beginner, kaya na to. Kayang-kaya. Hindi siya mahirap buuin. Tapos maganda yung output. Dito pa lang, gandang-ganda na ako sa katawan dito. Mukhang palaka, di ba? Pero gusto ko yung style ng mga Zeon suits. Pero ito lang, sabi ko lang yung aking opinion about sa bootleg na to. So overall, recommended, highly recommended sa nagtitipid para sa kanilang mga Gundam kits, Gunpla kits. Sulit para sa akin. So hanggang doon lang. This is the review of the bootleg camper from Star Hut. And this is again, Young at Soul. Kung kaya, leave a like, share, and comment. And syempre, makakatulong na malaki ang inyong subscription. Kaya, salamat sa mga nanood hanggang dito. Kita-kits ulit sa mga susunod na reviews.